This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Good evening, Philippines. May gabi sa Tibok, Luzon, Visayas, Mindanao, up to Sabah. Ako po si Eric Espina at ito ang inyong nag-iisang republika. Sumambulat po ang uh, masasabi nating pagkahuli ng uh, pinasabog na salitang berdugo daw na si Major General Jovito Palparan. Ito po ang salita na ginamit sa ating media at siguro ay... Eh, Uh, ang nagpatnugod nito, hindi natin malamang kung saan talaga nagsimula itong saling, salitang ito. Pero ito po ang nagamit. Kaya ginagamit din natin, maniwalat kahit hindi, pumapayag kahit hindi, pero ito ang ginagamit nila, no? Na daw si Major General Jovito Palparan. Kaya po, eh, bagamat nasa saligang batas natin, eh, a person is presumed innocent unless proven otherwise. Kaya po, sa gabi ito po, alamin po natin, dahil mukhang guilty na ho siya bago pa <laughs> bago pa dumaan sa paglilitis. Alamin natin itong kaso na ito. Ano ba ang punot dulo nitong nangyayari? At bakit ang isang major general ay nandun sa Bulacan, provincial jail, at kung bakit ay sumubok na sumurender sa palasyo at hindi nabigyan ng pagkakataong sumurender bagamat maraming medalya itong sundalong ito, itong official na ito. Pero kung siguro, eh, ibang klase kang uh, <laughs> uh, tao na gustong surrender at merong kinalama ka siguro sa pork barrel, eh, ay napakadaling mag-surrender, ano? At iba siguro ang uh, pagyakap sa iyo sa palasyo. Anyway, ang ating pong uh, kakausapin sa gabing ito na magbibigay liwanag sa ganitong klaseng usapin ay walang iba kung hindi si Congressman Representative Jun Alcover nang Alliance for Nationalism and Democ Democracy uh, party list or ANAD uh good evening uh gabi, Eric eh, Lahat no mga uh, good evening y yes um, i think you are the best authority for for uh, Major General Palparan's case uh, and uh, considering that you are really in the forefront and you are in the best knowledge you know, you're the expert in this uh you know general Palparan was here a few days before he he actually went sabrosa uh -huh. siya mismo nagsabi sa akin bago ano eh mm -hmm. bago siya magtatago eh mm -hmm. so sa palagay niyo niyo i mean was it a good idea to really ikang eh, magtago kasi siya mismo nagsabi sa akin na mukhang hindi siya makakatanggap ng Katarungan sa ilalim ng kasalukuyang pamahalaan. Kung kayo nasa lugar niya, would, would you have also done a similar thing like maybe Senator Panfilo Lacson? Uh, I think, uh, yung sa case ni uh, Congressman Palaparan, I think, uh, mag-ganon mag, yung gagawin ko eh kung sakasakali yun ang nangyari sa akin. Aha. Kasi he, he explained to us, na wala na siyang trust sa uh, sistema ito, especially with the presence of uh, Justice de Lima sa DOJ. Okay. So, nakita niya na delikado yung buhay niya kapag mahuli siya because sabi niya, patong-patong na ang kaso na, hindi, na parang sinampa sa kanya na hindi niya alam kung paano niya idipinsa kasi ang kalaban niya, parang walang gana, para higanti na kasi di oh. na yung kalaban practically, okay. eh, ang kalaban niya. So nakita niya yung problema na baka ipapatay lang siya Aha. Uh -huh. kung sakasakaling nag-surrender siya noon. Okay. But uh, I was trying to reach Malacanang at that time also. Okay. Through so, his, uh, doon na mayroon siyang uh, classmate na uh, sa military nga nandun na assigned sa Malacanang. Mm -hmm. Yun ang ginagamit niya na parang bridge to Pinoy. Okay. Para ma-explain niya, and he is willing to surrender to Pinoy para mabigyan siya ng, ang gusto lang niya, mabigyan siya ng safety na pag-surrender. Okay. Ang problema daw, nang narinig ni Pinoy nga ito was palparan, hindi na sinagot yung telepono si, sinabi ng official na yun na wait lang kasi kinausap daw niya yung presidente. Okay. Pero nang sinasabi ng yung contact niya sa loob na uh, Mr. Presidency si Paul parang gusto magkipag-uusap because he wants to so Parang gano'n ang labas eh. Oh. So hindi na daw, Pinutol na. So wala hindi na siya nabigyan. So in short, lalo siyang na-insecure. Okay. So sabi niya, I might as well go, go underground na lang kaysa uh, unnecessary sacrifice ang gagawin niya. Mm. kita -hmm. ah, nakita ko naman na uh, sa ngayon, mas maganda ng mas maganda nangyari na holy siya kasi nabigyan siya ngayon ng media mileage. Okay. At saka maproteksyon na lang siya kasi parang uh, at least maka-explain na siya at saka kung gagawin pa sa mga makakaliwa, mga liftist, yung banatan niya sa loob, malaki rin, ma malaking uh, kwan doon sa Malacanang, impact doon sa Malacanang kung mamatay siya sa loob ng prisuhan. Okay. But if you're a public official, presidente ka ng Pilipinas, in fact, actually, ama ka ng bayan, tapos eto, katulad dito, merong isang allegedly fugitive from justice, gustong mag-surrender sa'yo. Pipersonalin mo ba? Na parang parang uh, ayoko sa iyo, huwag kang lumapit sa akin. Huwag eh. kang mag-surrender sa akin. I mean, I, I don't know, I, I, hindi ba dapat na para bang, oh gusto mag-surrender, please, sige dito, I, I will I will talk to him, let, let him surrender so that he can face the law and I will guarantee his safety. Hindi ba dapat ganoon ang attitude? That should be, I think that should be the correct attitude. But I, I don't know bakit uh, ganoon. Ang nakita ko dito is, baka mayroong malaking nag-influence sa uh, Presidente. Okay. Baka mayroong nag malaking eh, nag-influence sa Presidente. Kasi kung tinanggap niya yung pag-surrender ni Napolis, okay. ang laking kaso. Okay. Eh, pa nila na queen o pork barrel oh. with more than 10 billion na kaso. Okay. Tinanggap sa Malacanang with open arms. Okay. In, uh, ginagarantiya pa ni Presidente yung safety niya, Within pack. Sinamahan pa siya. Nag-escort okay. pa yung Presidente doon sa Krami just to ensure yung safety niya. Oh. Uh -huh. So kung nagawa nila yan sa ibang mga suspect or maybe doon sa ibang pang mga may kaso na gano'n, nagawa nila ng bigyan ng garantiya uh -huh. yung safety nila, oh. why not palparan? Na considering palparan serve the country for I think more than 30 years or yes. 40 years. Yes. Then uh, it was He was uh, very serious in his advocacy. Yes. To the point na yun ang nangyari sa kanya. Marami siyang nat, marami siyang naging kalaban because seryoso siya sa trabaho niya. Correct, as a professional soldier. As a professional soldier, bababaw ho ba ang katayuan or yung kinang? Uh, kinang, ang brilyo ng isang presidente does it bring down the honor of the presidency or the stature of the presidency okay. to be able to receive somebody like even a General Palparan if he surrenders to the president? Bababa ba ang -ba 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 tingin ng tao kung tanggapin ni Presidente Pinoy ang isang Palparan at mag-surrender sa kanya? I don't think so. Mas mas plus factor sa tingin ko, yes. mas plus factor yun eh kung tinanggap oh. niya. Okay. At the same time, ginarandihan niya si Palparan. Total may kuruti naman, di ba? let the will of justice uh, roll, no? prevail. Oo. Kasi ang problema, yung hindi niya tinanggap, mas na-demoralize pa tuloy yung mga pro-democratic forces. Na-demoralize okay. tuloy even the uniformed men, active uh, members of the EP. At that time, ang ang reward para kay Palparan ay 2 million. 2 million daw. Kay, kay Napoles, 5 million? mas malaki mas, ano, malaki mas malaki yung kinapulis. So. so this is what i'm trying to say if it sa punto ng moralidad ibig mo sabihin yung 2 million parang nang nidiri ka or parang ayaw mo sa isang tao dahil, dahil basta palparan dahil ayaw mo dahil parang ayaw mo at 2 million lang pero itong tao na ito na pinagdududahang nagnakaw ng 10 billion at ang presyo ng patong sa ulo niya ay mas malaki pa. Mas malaki pa ay mas gusto mong tanggapin at mag-surrender at i guarantee mo yung seguridad a nakita, over somebody that is only 2 million at uh, handang mag-surrender sa iyo? Ang nakita ko dito, Eric, mm. yung influence ng mga leftist advisors ni Pinoy. Okay. In fact, mal matagal ko na sinasabi yan when I was still in Congress. Ako lang nag-expose niya na sinabi ko, we are warning this government because I know for a fact na mayroon talaga mga leftists na, na, na napaligiran siya ng mga leftist advisers. Okay. So the, the the, possibility is yun ang nag-influence sa kanya. Okay. Na huwag mo tanggapin niya, delikado ka dyan, etc. Et, cetera, et cetera. okay. Pero personally sa akin, kung tinanggap niya yung pag-surrender ni Palpat, ito was a plus factor because it will also affect the morale of the soldiers. Okay. So in short, ma masasabihin mo sa sundalo, oh, love pala kami ng commander in chief, basi ganun kami. At kung may kaso pa kami, basi uh, inahabol kami, but still, may garantiya pa rin sa presidente na isip-isip uh, di ka. It sends the right signals. Yeah, oo. Or or is it because, eto na naman tayo, no? Pinipersonal niya dahil identified kay sa dating pamahalaan. Ga Ganon ba yun? That, that's another thing. Because uh, he was identified with uh, Jimmy. Okay. So the possibility is, parang kung ano yung mga, mga tao galing kay Jimmy, Jimmy? galit din siya, galit din siya noon. Pero eh, hindi ba siguro nakita ng palasyo o nakita ni Presidente na hindi politiko itong tao na ito eh. Sundalo ito, he was just doing a job. It so happened that the commander-in-chief was President GMA. Correct. So therefore, hindi namumulitika yung tao, professional soldier ito. So dapat, hindi niya tinatangi. He should have uh, made any distinction as far as this professional soldier was concerned. Yes, tama ka, Eric. Tama. Ang problema problem natin ngayon, eh, <laughs> Iba yung thinking niya, iba yung thinking natin. Ha? Huh? Iba yung thinking Walang niya. Walang nagsabi na. sa kanya. So, sa sabi ko nga, uh, the, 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 big possibility is the influence of the leftist advisers. Okay. Nandiyan si Ronald Jamas as his political advisor. Nandiyan si Dilima. I imagine Dilima. I, the cousin of Dilima is the wife of uh, Juma Sison. Nandiyan si Ita Rosales, which is representing y the Akbayan. Yung ba ang isa sa dahilan kung bakit nag-underground din si, ano, si... Uh, si uh, Congressman uh, Hobito Palparan dahil kasi nadidilig ng tao yan eh, na magkamag-anak daw si si Secretary De Lima. Uh, sa kaso na yan, Eric, kaming dalawa, ang, uh, eh, gito ganito nangyari niya. Eh. Oh. We were called by De Lima sa CHR uh, hearing. Okay. Even she was still the CHR uh, chair. Okay, before. Oh. Uh, kasi mayroon kaming natanggap na CD, yung kay Melissa Rojas case. Okay. Yung Melissa Ruas case, yung babae na Phil Am uh nagpa siya na ni-rape daw siya uh, uh at the same time uh ni-rape siya, hinuli siya ng mga sundalo. Okay. So it they, they went to the city and file a case against yung mga uh, mga unnamed soldiers ko no okay. na nag-arresto at nag-rape sa kanya. Oo. Oh. So sabi namin, mayroon kaming natanggap na CID from Addis Grantoled the uh, NPA. Okay uh, pinadala sa amin, sabi ng NPA doon na mayroon kaming CD na nakuha namin doon while... This was when you were congressman? Well, yeah, yeah. Okay, you we're go hold on to that. Uh, we're just going to pause for a few reminders.